layo ng bahay. Asa na tayo? Yung daan sa may bridge, doon dadaan, parang diretso doon sa kabila. Yung kalsada. Siguro pag-construct ng tulay, doon dumadaan yung mga, doon sila dumadaan. Ha? Doon sa may bridge, di ba may... Oo. Bawal maligo. Bawal. I-construct pa siya tayo. Bawal pa paliguan. Hindi pa pwedeng maligo. Bawal mag-tour sa mga beach. Magagalit na eh. Wow. Sabi niya, laki ng Oras alas 7 na sa gabi, Idria. Ako na silang mga igagaw. Alas 7 sa gabi, guys. Hayag pa kayo, Idria. Oh, may security. Pinatawagan na siya. Bawal. Ay. Bawal siya kaliguan. Kay bago pa siya i-construct. Man-made beach. Alas 7 sa gabi. Alas 7 sa hapon. Yo, di pa man gabi, hapon ba ba? So, alas 7 sa hapon. Alas 7 na dito sa gabi ito. So, pero pangit-ngit na. Yung lubog na si Haring Araw. Siya. Pero white sand kaya sila. Yun na.